Matagal ko nang naririnig tinig mo sa himpapawid. Noon pa man bago bumulusok ang social media. Nais mo raw akong makontak at nagtagpo ang ating landas. Di ko halos maisip o makapaniwala. Nahahanapin mo ang tulad ko na wala namang kinang at tagahanga mo. Ngunit ito ala ay totoo, di ka nagbibiro. Tita Em, kahanga-hanga ka, kahit maliit na bituin, binibigyan mo ng halaga. Tita Em, sana'y dumami pa ang tulad mo nilalang. Mababa ang kalooban. Marami ang natutuwa, di mabilang ang humahanga. Tawa mong ukay sarap sa tenga. Nakakagaan ka ng puso, nakakaalis ka ng problema. Nakakaadik ka o ibang iba ka. Paano kaya makakabayad sa'yo sa labis mong pagmamahal sa katulad ko? Ang kaya ko lang ipagdasal kita kasama ang iyong buong pamilya. Tita Em, kahanga-hanga ka, kahit maliit na bituin, binibigyan mo ng halaga. Tita Em, sana'y dumami pa ang tulad mo nilalang. Mababa ang kalooban. Tita Em, sana'y dumami pa ang tulad mo nilalang. Mababa ang kalooban. Alright, yan po mga kaibigan ng ating unang awitin at narito na po ang ating mini concert. Kumusta po? Kumusta tikiti patpatkek akalugarak? Tikiti ka barangayak, ito'y DWRS Commando Radio. Mula Pari hanggang Hulo, mula Pilipinas hanggang Afghanistan, Apunada. Ayan. Kumusta po ang mga tiga? Ayan, magro-roll ko na naman po tayo. Baka may makalimutan naman. Taga Bigan Ilocos Sur. Andyan ba sila? Mga taga Ilocos Norte. Taga Abra. Ayan. Huwag makalimutan ng Abra, ha? Tarlac, Pangasinan, Baguio City, Kalinga, Apayao, Benguet, Ifugao, Buntok. Ayan. Of course, kumusta po dyan sa Cagayan Valley? Kumusta naman po dyan sa bandang Bisaya, dyan po sa Cebu? Ayan, marami pong nakikinig at nanonood. Ang mga tiga Mindanao, ayan, Luzon, Visayas, and Mindanao, kumusta po kayo?
Yes, ako po si Chino Romero at ito po ang ating mini concert every Sundays 11 to 12:30 in the afternoon. Mangragragsak, Ureno Kasano, Tirigrigan. Sapay kumapot na nasayat kay manen nga sangbayan dito'y mini concert tayo. Sana po ay mabuti po kayong lahat. Masaya na naman po. Kumusta po yung mga nakikinig at nanonood diyan sa kanilang mga transistor radios, sa kanilang mga cellphone, sa kanilang mga TV screen. Ayan. Kumusta naman po ang mga nakikinig dito po sa live po ng DWRS Commando Radio Global page. Sa mga hindi pa po nakapag-follow sa kanilang page, sa page na ito ay please follow po para ma-update po kayo. Okay? Sa mga nakikinig naman po at nanonood sa aking YouTube channel, Musika ni Ben Bautista. Ayan. Kumusta po kayo? Salamat po sa mga subscriber, sa mga nag-subscribe. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel para update din po kayo sa aking mga awitin. Ayan. Uy, malapit na pong may release ang aking bagong awitin. Yung po mga ibang maririnig niyo po dito sa nakakantahin ko po ay doon po. Yun ang mga marirelease po. Sa Spotify, sa lahat po ng stream. Ayan. Available din po ito sa YouTube Music, Amazon Music, at sa lahat po, mga ilang libong distributor sa buong mundo through stream na. Ayan. Hindi na po uso ang CD. Bluetooth na po kasi ang ginagamit ng mga tao. Kaya hindi na po nare-release sa CD ang aking mga awitin, kundi nare-release po sa stream. Ayan. Yes, ako po si Chino Romero. Kung bakit Chino Romero ay kumanta po ako ng Tagalog nung araw. Nung araw yon. Tapos ang lumabas po ay Chino Romero. Pero kay Ben Bautista ay ang mga Ilocano songs mula noong 1990 up to the present. 36 years na po ako kumakanta ng Ilocano songs. Oy, maraming salamat po sa mga taga Santa Maria, California sa kanilang coronation night noong kahagabi. Ayan. Congratulations to Reyna Lori, Auntie Lori Garces. Ayan. Thank you so much to Uncle Abe Garces, to Ninong Inos and Ninang Carol Pataksil. Maraming salamat po sa inyo. Kay Auntie Merly, kay Lola Erlinda. Yan ang babait po ng mga Garces na yan sa Santa Maria o kaya sa Pismo Beach. Yan. Mga taga Pismo Beach, Santa Maria, Grover, as mga karatig pook na nag-attend po ng Coronation Night. Maraming salamat. Anyway, sit back and relax. Ako po ang bahala sa inyo. Ito po ang pangalawang awitin para po sa inyo. Ang gabing ito ay maningning, lahat sa'yo ay napapatingin, kasama ang iyong royal kamahalan, consorted princess ang kagalang-galang. Pinaghandaan naming taimtim itong araw na tunay na giting, pusong puno ng galak at lambing, makasama ka hanggang kami gising. Tataas-taas ang Reyna Lori, di mapatid
ang iyong ngiti, bituing marikit mula sa langit. Reyna Lori, ikaw ang awit. Bawat hakbang mo'y may hiwaga, tulad ng tala sa kalangitan sinta. Ikaw ang reyna ng aming saya, koronang wagas, ikaw ang tala. Kataas-taas ang Reyna Lori, di mapatid ang iyong ngiti, bituing marikit mula sa langit. Reyna Lori, ikaw ang awit, bituing marikit mula sa langit. Reyna Lori, ikaw ang awit. Reyna Lori. At tuloy-tuloy po tayo mga kabaranggayan. Naku, basahin naman po natin, i-shoutout natin yung mga yung mga nag-react sa aking share sa post po ng DWRS Commander Radio. Si Catherine Bautista Caraang ay nag-heart. Si Brigida Pabro, Bridget Pabro, Inocencia Osler, Florentina Chalar Sipin, Mardal Alera Cubian, Irene Divine Gracia, Yolanda Castro, Maricel Agustin, Tessa Udadem, Cecil Tabangkerao. Ayan. At punta naman tayo. Si Tessa Udadem ay hindi ko pa po na-view, idol ko. Sobrang haina ng signal. Ay, nakawawa naman si Tessa Udadem. Ayan. Sa ano naman po, sa DWRS Commando Radio Global, meron pong nag-share po na 300. Ayan. At atignan po natin yung mga nag-react. Mga nag-heart po ay sila. Nawala mga kaibigan. Nag-heart din ulit. Si Catherine Bautista Caraang, napananan. Ayan. Nilda Tenyosa, Mariano Mauricio Pires Sr., Clemencia Simora, Florida Balaza, Sheila Fernandez, Davey Castor, Davi Castor, Lourdes Alden, Beth Figueres, Lorna Naceno Bautista Pural, Glenda Sumalnap Shimizu, Florentina Charar Sipin, Por Cawagas Dison, Jean Pascua, ayan, Agnes Sullivan, Wilma Mata, Anes Trillanes, Jewelyn Muega, Cari Ponce, Cristina Tianga, Cordel de la Cruz, Mary Grace Salvador, Bebeng, Eva Tomas, Ros Aleta, Yolanda Castro, Maricel Agustin, Domino Racadio Robonal, Mark Gian Ray Bornea, Treli Mateo Belio, Terry A. Magnaye, si Benny, Wilma Aquino, Lea Quarino, Celi Mohar, Senaida Gaban, Emelinda Arquillo Ablog, Alma Andalio, Roswaine, Presing Abuhara, Maria Gapate, Jess Alba Milacque, Annalisa Bernardo, Larry Adriatico, Presida de la Riman, Mercy Singson, Ella Manulit,
Libby Palakpak, Lenny De Fiesta. Yan. Ayun mga kaibigan, nagkahalo pala ang nag-heart at saka nag-thumbs. Maraming salamat po sa inyong lahat. At may mga nag-comment po. From Perkawagas Dizon, blessed Sunday everyone. To all who are watching our Idol Ben mini concert, God bless us all. Jean Pasqua, heto nga pala yung song pang warm up ko, Carmelita, na sindak ako sa Ilocano version mo Idol Ben. Heto na umindak ako at sabayan ko si Ma'am Flor and Idol na sumasayaw. Apo na yan, nabinat ituod kong may arthritis ka po, tinagatidog, ifinali na. Ay, you took my breath away, fantastic Carmelita, Ma'am Flor. Ayan, yan po si Tita Jean Pasqua na siya po ang nag-sponsor ng aking sinuot na barong kagabi sa Santa Maria. Salamat po, Tita Jean. Of course, from Rose Wine, kay ganda ng awitin na yan, Idol, Reyna Lori, bagay na bagay sa iyong kinig, kay lamig pakinggan. Ay. From RMG Ira Anunuevo, kain na tayo, friend. Ala, anong luto yan? Anong ulam? Okay. At si Tessa Audadem, wow, what a beautiful and fantastic Ilocano version, Idol kan out of floor. Beautiful tandem, excellent voices. Yan. Okay, from, sino pa man nandito? Okay. Norma Dianela Abarde, ang ganda naman ng programa mo, Idol ko. Salamat po, Norma. Thank you so much, ha? Si Benny, wow, that's amazing, beautiful song, beautiful performance. Always 3 decades, the DWRS, happy blessed Sunday. Idol Ben, absolutely stunning. Yan. Okay, nakakapaos. Here we are again watching the long-awaited of Ben Bautista 3 Decades mini concert. Please relax and stay tuned hanggang sa dulo. From Catherine Bautista Karang. From Ding Santos Love Song. Napakaganda ng programa mo, pare. Marami ka pang matutulungan na singer. Aba, Nelvic J. Dre, nag-heart. Ayan, happy blessed Sunday, Idol. From Nati Cortez Garlitos, blessed Sunday, Idol, and to your family at sa lahat ng followers ni Sir Ben. Alright. You're my love, you're my angel, you're the girl of my dreams. I'd like to thank you for waiting patiently. That is home, that is home to stay. How I've waited for this moment, be by your side. Your best friends wrote and told me you had teardrops in your eyes. That is home, that is home to stay. It wasn't on a Sunday, Monday and Tuesday went by. It wasn't on a Tuesday afternoon. All I could do was cry. But I made a promise that you treasure, and I made it back home to you. How I've waited for this moment, be by your side. Your best friend Roland told me you had teardrops in your eyes. That is home,
That is home to stay. That is home. That is home to stay. That is home to stay. That is home to stay. Yan po mga kaibigan ang awitin at tuloy-tuloy po tayo mga kaibigan sa pagbasa. Hindi pa po tayo tapos sa mga comments po. Sa mga comments po nila sa DWRS Commando Radio Global. From Marilyn Campilla Etrata, wow Sir Ben, I love your song, The Goodness of the Lord. Beautiful voice and lyrics, wonderful sound. Alright. From Francisca Dulay, good morning everyone, and the jingle lovely. Okay. Judith Bautista Randal, hello Idol Ben, happy Sunday everyone. Blessing Tabuhara, I love the beautiful love song and I'm fully in love. I'm falling in love again, ang sarap pakinggan pagpatabang puso, Idol Ben Bautista. Aba, pag mong patabayin ang iyong puso, idayat mo. Blessing Tabahera. Rose Wine, ganda ng duet yun ni Ma'am Flor Carmelita. Oy, salamat Rose Wine Eva Tomas, hello po sa inyong lahat, happy blessed Sunday. Okay, sino pang nandito? Leandro Gabana Supnet, watching from Newark, California. From Newark, California pala si Sir Leandro Cabanya Supnet. Ayan. From Evat Mas, wala rin kupas. Idol, ang ganda ng boses mo. Pakinggan, Idol. Nakakaluwag ng damdamin. Yan. Cornelia Inday Layson, hello Idol. Hello. Socorro Wasque, sharing down to everyone your mini concert, Idol ko. Okay. Jean Pasqua, thank you again, my ever best entertainment trainer of DWRS Commando Radio Global, no other than the Prince of Ilocano songs. Okay? Belated Happy Independence Day sa inyo dyan sa USA, Idol Ben from Socorro Wasque. Leia Quarino, ingat Idol Ben, God bless Sunday. From Yolanda Castro, thank you very much Idol Ben. See you next Sunday, God bless you always. Okay, salamat po. At sino pa ang mga nandito mga kaibigan? Ay, nakakapaos ang pagbasa pero tuwan-tuwa po ako at nandito kayo. From Lorna Nazan Bautista Coral, Juan Guanta. Ayan. Jewelyn M. Muega, happy birthday to your son, Keanu Serven. Ay, salamat. Salamat daw sa mga bumati sa kanya. Sabi niya ha, salamat po sa inyong lahat. Thank you daw Tita Flor and Tita Milagrosa and Tita Porcawagas Tison. Sabi ni Keanu sa inyong lahat. From Wilma Aquino, ayan, hello, good morning, Idol ko, Ben. Have a blessed Sunday to you and your family. God bless. Mercy Singson is still watching, Idol ko. Ayan, nandyan si Mercy Singson dyan sa Hong Kong. From Agnes Sullivan, happy birthday, Kiano. Okay, Wilma Aquino is still watching you, Idol ko. Ben from Pangasinan. Wilma Aquino, wow, beautiful Ilocano song, very nice lyrics, wonderful voice, Idol ko, Ben. I love it. You're truly amazing. Keep shining. Ayan. Priscilla de la Riman, hello Idol ko, pa-request song by Air Supply kahit ano. Thank you, God bless you. Ay nako, namamaos po. Next time ha, kantayin natin. Wilma Aquino, really enjoyed watching this beautiful mini concert in DWRS Commander Radio, Idol ko Ben, with your perfect voice and perfect performance. Thank you so much Idol ko Ben. God bless you always together with your family. Yan. Watching from Bangkok, happy Sunday and happy watching everyone from Lorna Nasena Bautista Pural. Aba, nandyan pala siya, si ate dyan sa Bangkok. Mila Acque, hello Idol ko, good morning. Happy blessed Sunday. Okay, praising Tabuhara again. Happy beautiful love Sunday, Idol Ben. I love so now in your mini concert singing this beautiful song. Okay. Wilma Mata, happy blessed Sunday, Idol. Oy, salamat Wilma. Happy birthday Keanu Ben from Wilma Mata. Okay. From C. Benny, happy birthday to your only son Keanu Ben. From Elma Villedo, magandang tanghali din sa mini concert sa DWRS Bican, Ilocos Sur, Philippine, coming from Elma Villedo. Yan, singsingpot ka Elma Ne. Taga-Abraham amuna ka ni Ate Paul Kawagas, listen ko na. Again, happy birthday Keanu Ben, wishing you good health and joy and happiness in life from Florentina Chalar Sipin. Yan.
Okay, sino pa ang... Mylene Ragadi. Hello po, Sir Ben. Hello, Marlene. Kumusta ka? Okay, from Beth Figueres watching here in the city of Pines, Baguio City. Oy, kumusta si Beth Figueres? Sino pa ang mga nandito, mga kaibigan? Okay. Leia Aquarino nandito pa rin. Priscilla de la Riman. Here's another song. Mula tila orel inumponer ko idaami ayat nan sa hima ihardin ngem kurang dapay itikomponer punumet lang agayat balay agaramit ka di kaya't ko pagdiswan na jay tengat taaw nga inget lawa agadigi ramot di kamatis ang uluana anunuken isi pagdiding mo bulong tidamurtis et pangdatang mo ayat analinis mula tila orel inumponer ko idaami ayat nan sa ima ihardin ngem kurang dapay itikumponer punumet lang agayat balay agaramit ka di kaya't ko pagdiswan na jay tengat taaw nga inget lawa agadigi ramot di kamati panguluana anunuken isi pagdiding mo bulong tidamurtis ket pangdatar mo ayat analinis pagdiding mo bulong tidamurti ket pangdatar mo ayat analinis. Your name is? Evelyn, You're from? Philippines, Sir Idol. Kumando radyo, TWRS. Kumando radyo, kabaranggayan iyo. Damdama komentaryo, serbisyo publiko,
Numero 1 di Comando Radio, Solid North Broadcasting System Incorporated, 927 kilohertz. Comando Radio, Comando Radio, DWRS. Comando Radio, Comando Radio, kabarangayan niyo. Probinsyang Ilocos Sur, Intero, Akay, Lukuan, Comando Radyo, Intay, Mangmangigan, Manipod, Syudad, Tivigan, Agraman, Sangalubungan, Comando Radyo, Akapigsaan. Comando Radio, Comando Radio, DWRS. Comando Radio, Comando Radio, kabarangayan niyo. Manipod sign on, aginggan at sign off, dagito'y programa manggigan. Music, entertainment, news, commentary, educational, can comedy. Comando Radio, Comando Radio, DWRS. Comando Radio, Comando Radio, kabarangayan niyo. WRS. Di mabaling sumrekak nga siya lumamay, nga gurtilano nga gaywan tamas etas mo. Intun makastrek tauneg day tarbin mo, sampuradong tuaminin, tasabong tamas etas mo. Aamin na bukbuk ngay na imula, inakarkusan lang tuda magkita. Aladak tinalagda, galutak na kananama, umrekan tula pili, dadwatan tu agagikwa, agbadang tantu amang tarik patu, di makaay-ayo napintas adin mo. Agbulitan to amang salak ni dididigra, tapnuak talina anak pusaksak inggat inggana.
Minabukbuk ngayon ka imula Inkar ko sa lang tuda magkita Aladak pinalagda Galutak nagkananama Umrekat tula pili Dadwa tantu agigwa Pagbadang tantu Amang taripatu Di makaay-ayo Napintas ardin mo Agbuli tanto Amang salaknit dididigra Tapno at talina Anak pusat sak inggat inggana Agbadang tanto Amang taripatu Di makaay-ayo Napintas ardin mo Agbuli tanto Amang salaknit dididigra Tapno at talina Anak pusat-sak inggat gana Alright, welcome po sa ating Danay Kang Samiweng. Yan pong unang awitin. At sana nandyan pa rin kayo. Salamat po at nandyan pa rin kayo. Diba? Okay. Binabati ko po ang aking mga sponsors. Maraming salamat sa inyo. Kung wala po kayo ay wala po akong isusuot. Salamat nga pala kay Manang Florentina Charasipin sa aking sinuot ngayong araw na ito. I love it, Manang. And belated happy birthday to Richard Tengsico. Maraming salamat. I would like to thank Estelita Ostiniano, Edra Posas, Florentina Chalarsipin, Conchita Andres, Tessa Otade, Mark Del Carpio Tolentino, Mercy Singson Pilingen, Cora Huasque, Marieta Pangilinan Carreño, Parcawagas Dizon, Vera Anunuevo, Priscilla Corda Eugenio, Francisca Salcedo, Jessel Tabaquerao, Milagrosa Esteban, Julie Cibalino, Francis Miranda, Ana Estrelianes, Priscilla de la Riman, Connie Lae Jiao, si Benny Ding Santos, Tita Jean Pascua. Maraming salamat po. And please greet my sisters Estela Chanis, Dolores Sanidad, and Lilia Tengsico, as well as their children and grandchildren. Also to my sister-in-law Soledad Sagon, HLR, her children and grandchildren as well. Thank you, Idol Ben, and God rewards you for your kind heart and thoughtfulness. Yan. Ikaw din, Manang Flor. Maraming salamat sa iyo. Hello to Flory Rabara of Santa Catalina. Ayan, ang dingdingit ka no kung ni Manong Eldra Posas. To Remilo Rapanan, Yesina Baan. To John Ragindin, Marian Rabara. Si Tin Rapisora, Julia Rapanan, sister po ni Kuya Edra Posas. Ayan. Maraming salamat po dyan sa Santa Catalina. Ayan, Santa Catalina, Ilocos. Mula naman po sa Santa Catalina, punta naman po tayo sa Santa Maria Market. Ayan. Si Annalisa and Marvin Ragindin, dito dyan sa Meat Store. Oy, salamat ha sa inyo. Hello to Angelica Dolor, Adelaida Dolor, Jane Juliet Almasan, Dandin, Sunny Boy, Dandin of Santa Maria. Paborito daw nila akong singer. Aba, salamat. Leticia Soria of San Pedro, Rochelle Diego of Lingsat, Doro Milacel of Burgos, Padoros, Josie Arena, ayan. Beth Cauton O, Melissa Velasquez, Angelica Narce, Florence Montero, Maricel Nartatea, Elizabeth Aquino, Blenda Ponce, Narcisa Garces, Patrick Kabatik, Eric Ugaban, Cristeta Tejada,
At to Edwin Saldua, Cheryl Ann Flores, Charmaine Saldua, Gerald Flores, Sheila May Saldua, Lucy Saldua, Corazon Cantano, Margie Liberato, Esther Liberato, yan sa Ambulugan. Yan. To Emily Serra of Tumawini, Leanne Tulin Pacleb, Crisante Alicante, Felicitas Fernandez, Karen Fernandez, Baby Drio, and Andrew Fernandez, si Christina Pira. Ayan. Ilang buwan din akong nagtiis, ang sakit at bigat nitong dibdib. Wala sa sarili lumilipad ang isip, at maraming tanong kung bakit. Ano kayang maling nasabi kapag mag-reply, busy daw lagi? Pakiramdam ko ako ay naapi, hindi naman ganyan dati. I-block na kita, i-block na kita, my friend. Kahit ako'y mas asaktan, nais ko nang makapag-move on. I-block na kita, nice meeting you na lang. Ilang buwan din akong nagtiis, ang sakit at bigat nitong dibdib. Wala sa sarili lumilipad ang isip, at maraming tanong kung bakit. Ano kayang maling nasabi kapag mag-reply, busy daw lagi? Pakiramdam ko ako ay naapi, hindi naman ganyan dati. I-block na kita, i-block na kita, my friend. Kahit ako'y masasaktan, nais ko nang makapag-move on. I-block na kita, nice meeting you na lang. I-block na kita, i-block na kita, my friend. Kahit ako'y masasaktan, nais ko nang makapag-move on. I-block na kita, nice meeting you na lang. Okay, tuloy-tuloy po tayo mga kabaranggayan. And bago natin basahin ang isang tula ay greetings muna tayo to Uncle Benjamin Tabor of Santo Domingo. Greetings from yours truly, Ben Bautista, Quechino Romero, and of course from Engineer Reynaldo and Mrs. Malo Canto. Yan. Hello, Pang! Okay ka na? Okay ba yung Bermicas natin dyan? Hello, Mang! Mrs. Maria Luisa Canto.
Hello also to Lola Perla Padrigo. Ayan, sila Uncle Edward, Jackie, Erica Jane, Eloisa Jane, Earl John, Edmond, Auntie Edeline, Narcisse of Australia. Ayan. Si Auntie yun, manang Chrising Pagal. Ayan, nakasama nila manang Evelyn na nag-aalaga din kay Lola Saring. Lumabas ka dyan sa kwarto mo, Lola, at makinig ka. Dalhin mo yung transistor radio mo at makinig ka doon sa labas. Okay? Hello to Mavs D, Sige from Santa Maria, Marvin Garpa, Cachuela Jun Jr. of Candon City. Yan. Okay, to Helen Grace Cueral, Pantok Narbacan, Maria Helen Cabebe, Lisa Cabalbag of Orense Narbacan, Imelda Rapanan of Kawayan, Emeline Javier, William Mar, Arlene Cantor of San Antonio, Raquel Quitlong of San Antonio, Violeta Adona of San Pedro, Jean Soria of San Pedro, Elvisoria Chicken Section. Yan. Binabati ni Ber yung mga kaibigan niyang si Marciano Aquino, Benito Aquino, Maura Aquino, Delmar Aquino, Lester Maike, Antonio Capcabelos, Erwin Aquino, Angelo Alidan Gasatan, Enrique Aquino, J.R. Aquino, families. Yan, mga yan. Of course, nagkiti at dati balasi ito ngay suda, family Pe and Sunny Dayaw, J. Spain Ken Rowena Aquino, iti Brunei, from Kinarayan, Mangkugeb. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. And I would like to greet my siblings. Magpagaling ka, Kuya Bino. Si Ate Lita, dyan sa Hong Kong. To Ate Alma Bautista and Kuya Dami Bautista dyan sa Claveria, Cagayan. To Ate Julie and Kuya Jun Guerra of Caloocan City, to Ate Mirna of Caloocan City, and of course Kuya Mar of UAE Ras Al Khaimah, to Ate Thea Bautista Garano and Troy dyan sa Kinarayan, Troy dyan sa Quebec, Canada, and of course to Ate Catherine Bautista Karaang and Kuya Ruben Karaang and family, pati mga apo. Also to Ate Lorna Bautista Pural and of course Kuya Danny Pural and family. At of course, Linong Leo Antipura dyan sa Lawag City. Maraming salamat sa panonood sa inyong malakas at malaking TV screen. Ituloy po tayo mga kabarangay. Dungdungwen kanto, unay-unay, indayunen kanto, titisin ngamay, tultuluden kanto, na lumamay pagamuanen, inkanto may libay. Anay puso, anay, anay na sa emnaw launay. Idem kaniyak tapan naranay, takasiyak amay dasay. Apaman ngain kanto makatumuro, yapung kunto tarupam daytoy paniyo. Tapnon di nakakagaten tilamok ket maimas muntot maturo. Anay puso, anay, anay na sa emnaw po launay. Idem kaniyak tapan naranay, takasiyak amay dasay.
Anay, puso, anay, anay, nasa naut po na unay. Item kaniyak tapan naranay, takasiyak amay dasay. Narito na ang tula mula kay Florentina Charasipin of Virginia, USA at tubong Santiago, Ilocos Sur. Ang title ng kanyang poem ay The Unexpected Visit. It wasn't a planned visit, but it just happened at the spur of a moment. You were so gracious and kind, offered your house for respite, a hotel or inn we could have stayed before we hit the road again. Excitement and happiness in our faces we can't hide. Your abode has a welcoming scent telling us a beautiful family lives here. On the table food was ready. Your homemade Mickey, finally I tasted it. Yummy, yum, yum. Nagkatayak pa. And the seafood mix that was savory. There was crispy and sweet turon and yes, empanada too. Hindi ko na yata maalala yun, Manang Flor, na hinanda namin yan. Our stories never stopped, but we enjoyed listening to them. Our laughter added a melody and made them more worthwhile to listen to. Your love and hospitality, your warm welcome and sweet smiles will forever be treasured. If repaying it is nil and slim, God will reward your kind and gracious hearts in ways you can never imagine. Aba, ganda naman ng tula ni Manang Flor. Nakaka-inspire naman gumawa ng awit. O yung tula niya nung isang ano yata, isang linggo ay isa na pong magandang awitin. Yan, abangan niyo po. Kasama po sa aking ginagawang bagong album. Yan. Sana matapos na. Yan. Ay naman po tayo sa mga nag-comment po sa aking YouTube channel. Si Florida Balasa, Pearl Tison, Corsi Penny, Florentina Sipin, Virginia Pascua, Teresita Agarano, Beth Figueres, Priscilla de la Riman, Marivic Gulayan, Rose Waine, Tori JTD, Guti Tesay, Bebing Luna, Yolanda Castro, Linda Agustin, and Pearl Dison. Comando Radio, DWRS. Comando Radio, kabaranggayan niyo. Damdama komentaryo, serbisyo publiko. Numero 1 di Comando Radio. Solid North Broadcasting System Incorporated, 927 kilohertz. Comando Radio, DWRS. Comando Radio, kabaranggayan niyo. Probinsya ng Ilocos
kusur entero ti kayo kuan kumandura dwi tay mang manggigan manipod syudad tibigan agraman sa nga lubungan kumando radyo akapigsaan Kumando radyo, DWRS. Kumando radyo, kabarangay Rio. Manipod sign on, aging ganat sign off. Dagito'y ti programa manggigan. Music, entertainment, news, commentary, educational, can comedy program. Kumando radyo, DWRS. Kumando radyo, kabarangay Rio. DWRS. Alright, yan pong aking kasamahan, isang mule superstar na kumanta ng, of course, Commander Radio jingle natin. At maraming salamat din sa kumanta ng jingle sa unang part. Yan. Handa na ba kayo mga kabaranggayan? Nandyan pa ba kayo? Uy, salamat ha sa inyong lahat at nandyan pa rin kayo. Excited na ako. Madami na naman tayong mga kaibigan na nakipag-join po sa akin para po sa ating this Mule Superstars of the Week. Yan, kung saan makakasama nyo po ang inyong mga paboritong Mule Superstars. Of course, naging stars na sila. Kasama po nila ako. Yan. Pero bago po yan, gusto kong batiin si Lolo Greg at Tatang Greg, ang Presidentin, to Mamang Maria Luisa Canto Cabanit. Maria Luisa Cabanit Canto. First to my father-in-law, Engineer Reynaldo and Mrs. Malo Canto. Sila ay kumakain siguro ngayon at nakikinig sila. Ayan. Ano pong ulam, Tatang Greg? Alright. Sa ngalan po ng ating station manager, Ma'am Rosario Chato Alda, ganun din po sa ating concert mini production or production coordinator, ayan, si Ate Ami Buaghayan, ang ating technical sound engineer Benny Malikad, and the whole staff of DWRS Commando Radio. Ay, maraming salamat po sa inyo. Ito na po ang this Mule Superstars of the Week. Hello, this is Van Bautista, aka Chino Romero, California with... Judith Rambler. Are you ready? Think I'll go out to Alberta, where there's good there in the fall. I got some friends that I could go to working for. Still, I wish you change your mind. If I ask you one more time, but we've been through this 100 times or more. For strong winds that blow lonely, 7 seas that run high, all those things that don't change, come what may. If the good times are all gone, then I'm bound for moving on. I'll look for you if I'm ever back this way. If I get there before the snow flies and if things are looking good, you could meet me if I send you down the fair. But by then it would be winter, not too much for you to do.
blow lonely, seven seas that run high. All these things that don't change, come what may. And the good times are all gone, so I'm bound for moving on. I'll look for you if I ever back this way. Or strong winds that blow lonely, seven seas that run high. All these things that don't change, come what may. And the good times are all gone, and I'm bound for moving on. I'll look for you if I'm ever back this way. Think I'll go out to Alberta, weather's good there in the fall. I got some friends that I could go to working for. And the good times are all gone, and I'm bound for moving on. I'll look for you if I'm ever back this way. I'll look for you if I'm ever back this way. Bow. This is Van Bautista, aka Chino Romero of California with Armin, Palmera, Philippines. to everyone. We hope you like it. Are you ready? I'll try. All right. Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet, like rain upon my tongue. I teased life as if it were a foolish game, the way an evening breeze makes ease a candle flame. The thousand dreams I dream, splendid things I plan, I always build to last on weekend shifting sun. I live by night and shine the naked light of day, and only now I see how the years have run away. Yesterday, when I was young, there were so many songs that waited to be sung. So many wild pleasures that lay in store for me, and so much pain my dazzled eyes refused to see. I ran so fast the time, and you could last run out, and I never stopped to think what life was all about. And every conversation that I can recall concerns itself with me and nothing else at all.
Yesterday, the moon was blue, and every crazy day brought something new to do. And I used my magic age as if it were a wand, and never saw the waste and emptiness beyond. The game of love I played with arrogance and pride, and every flame I lit so quickly died. The friends I made all seem somehow to drift away, and only I am left on stage to end the play. Yesterday, when I was young, there were so many songs that waited to be sung, so many white pleasures that lay in store for me, and so much pain my dazzled eyes refuse to see. There are so many songs in me that won't be sung, 'cause I feel the bitter taste of tears upon my tongue, and the time has come for me to pay for yesterday, when I was young. Hello, how are you? I'm Ben Bautista, aka Chino Romero of California with Ding Santos of. Las Vegas. Are you ready? Game na! Only you can make this world seem right. Only you can make the darkness bright. Only you and you alone can thrill me like you do, and fill my heart with love for only you. Only you can make this change in me. For it's true, you are my destiny. When you hold my hand, I understand the magic that you do. You're my dream come true, my one and only you. Only you can make this change in me. For it's true, You are my destiny. When you hold my hand, I understand the magic that you do. You're my dream come true, my one and only you. This is Ben Bautista, aka Chino Romero of California with Suzanne of. and Mila. So everyone, we hope you like it. Are you ready? Yes, of course. Before wishing, I'd like to thank Milagrosa Esteban of Kuwait for my beautiful outfit. many times I wished you were here through the velvet shadow.
house of my dreams. Many times I wished you were near. Through the darkness as it came, but it seems that you never said what I needed to hear. Just tell me you love me. Whisper words I so long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be ours to share. If you tell me you love me, it will lead away to your heart. Through the mirrors of silence, you love me. Quietly, I've waited for the memory mode of our first kiss. Patiently, we've waited for the moment you would take me to word that I have never seen the world before. Just tell me you love me. Whisper words I so long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be ours to share. If you tell me you love me, it will lead away to your heart. Through the mirrors of silence, you love me. You love me. Narito ako, tapat na kaibigan mo. Pagitan man natin magkalayo. Di pa man tayo nagkikita, parang abot kamay lang kita. Kahit nilala na ako, pinapaya sagad sa buto. Di ako hihinto, ito ang gusto ko. Walang makakapigil kahit sino. Kasama mo sa lungkot at saya, pati na rin sa bigot na kung paano problema, tutulungan kita. Basta't ito'y kaya, huwag kang mag-alala, manali ka. Nariyan ka lang, walang iwanan. Ikaw at ako magdamayan hanggang sa dulo ng walang hanggan. Lagi tayong magtulungan. Kahit nila dahil na ako, pinapaya sagad sa buto. Di ako hihinto hanggat buhay ako, basta't nandito lang ako. Kasama mo sa lungkot at saya, pati na rin sa bigot na kung paano problema, tutulungan kita. Basta't ito'y kaya, huwag kang mag-alala, manali ka. Kasama mo sa lungkot at saya, pati na rin sa bigot na kung paano problema, tutulungan kita. Basta't ito'y kaya, huwag kang mag-alala, manali ka.
Tulungan kita, basta't ito'y kaya. Huwag kang mag-alala, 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 manali ka. mag-alala. Hello, this is Chino Romero, aka Vendo Pista. Your name is? Francis B. Miranda, You're from? Toronto, Manila. That's it. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong kanta, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya nga'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipa. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umiibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nagtinipan Bautista Katwak, inalay ang kumakanta ni Malangko, Ataga. Tanya Rubia Opera, Words by Rene Princena. and a music by Mr. Ben Bautista. Sponsored by Pearl Kawagas Diesel. Rumkwas dagiti alawaaw, tumpuar
dagiti palawapaw, umkis dagiti barawabaw, sumro dagiti garawigaw. Tumremanluak gaput senay, agayos manluak gaput liday, sipnget manlubong ko umapay, sa inek man di pumayapay. Sumipnget amin nga aglawlaw, nga magkarga dagiti kawaw, mapno dagiti kalawakaw, umadu dagiti akidaw, taayat mo nga inget sinaw. Dagdagen sen man ti dumaray, dumteng man unoy maupupay. Panubok man ti sumalingbay, isem mo ang makaabukay, mangpukaw sa sumangbay, mangpukaw sa sumangbay. Kaput senay, agayos manluak kaput liday, sipnget manlubong kumapay, sa inek man di pumayapay. Sumipnget amin nga aglawlaw, nga magkarga dagiti kawaw, mapno dagiti kalawakaw, umadu dagiti akidaw, taayat mo nga inget sinaw. Dagdagen sen man ti dumaray, dumteng man unoy maupupay. Panubok man ti sumalingbay, isem mo ang makaabukay, mangpukaw sa sumangbay, mangpukaw sa sumangbay. Panubok man ti sumalingbay, isem mo ang makaabukay, mangpukaw sa sumangbay, mangpukaw sa sumangbay. Thank you. Dan Bautista, aka Chino Romero, California, with At Lorna, all. UAE. Everyone, we hope you like it. Are you ready? I'll try. All right. Strong, I'm sure I'm in control, man with a plan, living the life isn't it little package I hold in my hand. I've got it together, they call me the girl who knows just what to say and do. Still I fumble and fall, run into the wall. 'Cause when it comes to you, I'm just another woman in love, a kid out of school, fighter of control, just another fool. You touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. To you I'm just another woman, just another woman in love. The
that wanting you look all over your face is driving me wild. I'm just what you make me. Can't wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can, so come be my man. Tonight I want to be. I'm just another man in love. A kid out of school, fight out of control. Just another fool. You touch me and I'm weak. I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you I'm just another woman, just another woman in love. I'm just another woman in love. A kid out of school, fighter out of control. I'm just another fool. You touch me and I'm weak. I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you I'm just another woman, just another woman in love. Just another woman in love. Hello, this is Ivan Bautista. Kitadwak nila ako makanta ni Ate Cathy Ataga. Javery. Words by Rene Princena. Music by Ven Bautista. Arranged by Leo Sotono and sponsored by Pearl Kawagas Lisa. Are you ready? I will try. Pangaasim tadi na pumaalemengan, di mo kumagamden nga inakpaidaman, di ka kumapadasen nga inakadayawan, sikat liwliwa iti amin nga oras ken gundaway. Ay pangaasim tadina, umaalis yan, sumangbay ka, kumanuin ka kasapulan, numteng ka kumanuin ka, awagan si katraksak ko, nuin na, mas na ayan. Ang asim tadi na kumatalikudan, nudumteng ti kanito at tulong mo iabras-am, balbalikas nga inakikulit umasibay kandani wakas, apoy nga kayap, di mon may gawit pay. Pangaasim tadi na umalis yan, sumangbay ka, kumanuin ka kasapulan, Numteng ka kumanuin ka, awagan si katraksak ko, nuin na, mas na ayan. ang asim tadi na kumatalikudan, nudumteng ti kanito at tulong mo iabras-am, balbalikas nga inakikurit umasibay kandani wakas, apoy nga kayap, di mon may gawit pay. Balbalikas nga inakikurit umasibay kandani wakas, apoy nga kayap.
may gawit pa. Alright, maraming salamat po sa mga smooth superstars. Sana po hindi kayo magsawa sa aking pagkipag-duet sa aking